Welcome back to my channel mga katuka. Papakita ko po sa inyo yung ating ginamot na may tibak o tutok. Pang 3 days na po natin ngayon. Pero makikita niyo po ninyo meron na po siyang improvement. So mga katuka, kung hindi po pala nakakita ng ating video, maaari nyo pong balikan sa aking YouTube channel para po makita ninyo kung paano po yung proseso ng ating paggamot ng tibak. So mga katuka, sa hindi pa pala po dyan nakakapag-like and subscribe, huwag pong kalimutan na mag-like and subscribe para po updated kayo sa ating mga bagong video. So papakita ko na po sa inyo mga katuka ang resulta ng ating paggamot sa ating manok na may tibak. Huli po kayo. Ito mga katuka yung itsura niya bago namin po siya gamutin. Ito na po mga katuka, naghilom na po yung kanyang sugat sa gitna at wala na rin po siyang pamamaga. Okay na rin po yung kabila. So yan mga katuka, yan po ang ating update sa paggamot ng ating manok na may tibak. So mga katuka, thank you for watching and God bless.